Hello, good morning. Good morning guys. Welcome sa aking YouTube channel, sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So ngayon guys, ako ay mamimitas ng percolis kasi ang dami ng bunga na hinog na. So kailangan kunin ko ito guys para hindi ito yung yung matuyo. Matuyo ba yung tawag doon? Kasi pag na siya, sobra na siyang hinog na or tuyo na, matigas na yung buto niya. So kailangan yung ganito pa lang siya, kunin na natin ganito. Kitang-kita na yung buto niya. Ayan o. Tamang-tama na to, gulay. Na hinog na nga yung iba, tulad nito sa ilalim mo. Ito, tuyo na yung iba. So ito o. Tapos ito, hinog na kasi dilaw na siya. So, kailangan kunin na to at na natin mamaya, igulay. So, ito oh.